Itel Piso deal strategy naging tragedy. Sobrang daming hate comments. Galing. Ito gusto ko i-review mo, unbox. Sige. Bini invasion of privacy. Siya lang ata ito kasi with friends. Ito, di ba mabalita ngayong linggo? Ako nga pala si James Yapper at inagad simulan. So, unahin na agad natin ang kamakailan nangyari sa live stream ni Unbox Diaries at ang collab niya with Itel Philippines kung saan nagkaroon ng piso deal sa kanilang A50 na product. So, ang unang nangyari, syempre marami nang nangyari engagement throughout sa live stream nila sa TikTok. Nagbigay sila ng promo na magkakaroon ng lucky winner ng isang piso deal sa isa sa kanilang mga product. Isa. At nung nakita nila na marami nang nangyayari at marami na pumapasok na bagong viewers na gusto makasali sa kanilang promo, ginawa nilang 10. At nung ito na, nagsisimula na, nagtataka sila bakit ang daming nakakalagpas sa 10 na nakakuha ng deal. So umabot to ng daan hanggang umabot ng 6,500. Pag kinupute mo ay aabot ng 15.6 million. At doon na nagsimula tragedy sa strategy na yon. Pero marami nagsasabi na marketing stunt lang daw ito, na itong kanilang online begging na ginagawa sa social media kamakailan, makikita natin, papanoorin natin mamaya, kasama lang sa kanilang social media mileage na gusto nila maabot dito sa Pilipinas. Panoorin muna natin para mabigyan pa natin ng kalaliman itong issue na ito. Sa totoo lang, okay lang naman sa akin yun kasi may human error, may technical error, pero ito, tingnan nyo lang yung mismong video. Guys, quick video lang. Gusto namin buwan ng video. Kala mo na-read. May malaking problema po si Itel. Kanina kasi, ang target dapat is isa lang po na... Sino naglagay nung piano music? Sino nag-approve dito? Actually, Ayan na, may 10. nagkamali po yung brand. So nagkamali daw. Naglabas po sila ng 6,500 po. 15.6 million ang loss po ni Itel. Ito yung gagawin ng brand. So, bago niya i-cancel yan, pumunta muna kayo kay Itel page din sa TikTok shop. I-message nyo sila na na-cancel nyo yung... I-leave mo yung yung number. Bakit tumatawa ko ya? Kaya hindi ko siya maseryoso eh. Hindi ko maseryoso yung ito classic apology na meron pang piano music tapos may tatawa doon sa gilid. Hindi nyo malang i-retake. Hindi naman mahal yan. Hindi naman mahal umulit na isang take. Nakakailang take ako pa nag-record. Diba? At para sa halagang 15.6 million na sinasabi nila na ikalulubog daw ng kumpanya, na meron daw mga mawawala ng trabaho. Hindi yun problema nung kanilang mga customer. Problema yun ng kumpanya. Ina-unbox dito yung cringe throughout eh. Pero sige, wag na natin daanan lahat. Sino nakaisip na talaga, nakatayo sila sa likod na parang na-bypass sila ng mga pulis? Siguro isang paraan na hindi siya marketing stunt lang ayun sa TikTok shop. Kasi syempre, ibang platform, iba yung rules. Pag may mga nag-report sa kanila na scam to o hindi na fulfill promo guidelines, which is hanggang 10 nga lang, baka, alam mo yun, i-wrongfully report sila. At mas mahirap yon sa business, syempre, malaking suntok yon kung magkamali. Pero kasi, meron tayong tinatawag dito na Consumer Act of the Philippines o RA 7094 na pinoprotektahan naman outside ng mga platforms na yan yung mga customer, yung mga nakuha, yung 6,500 units na nakuha ng mga taong yun na dapat tigpipiso lang. Pero feeling ko, parang foot out the door kind of strategy na para marinig sila, di ba, itong ganitong klaseng awareness na nakukuha nila sa mga tulad ko, mga mag-news nito, kung totoo man, ay ma-outweigh yung gastos nila na 15.6 million. Baka yung 15.6 million talagang parte na yun ng kanilang marketing capital na ginagamit pambayad kay Unbox Diaries, mga influencers. Pero ito, isa lang nga eh. Isa lang ang kanilang influencer dito kung iisipin. Pero isipin mo na lang gaano kalaki pa yung kanilang naabot dahil sa kuno marketing stand na to or issue. So, kung totoo nga ito at talaga may legal basis dito, pwede silang habulin ng Consumer Act. Pero kung hindi, since in-state naman nila doon sa kanilang live stream na may 10 po kaming ipapamigay na tigpipiso, pwede nyo po mayroon pong mga lucky winners sa makakuha niyan, in-state naman nila yon. So wala naman talaga silang tinatago sa mali siya doon sa 10 nila ibibigay. Ibibigay naman talaga nila yung 10 eh. Sinabi din naman nila dito eh. Naglabas din ng statement ng Itel Philippines regarding dito. Makikita din natin mamaya. Walang maniniwala dito unless nasa ilalim ka na isang bato at hindi ka sanay sa mga public apology sa social media. Kung first time mo, o di ayan, mapapaniwala ka na. Hindi maganda aesthetic choice or PR choice yung paglagay ng music. May tumawa pa doon, hindi kinat.
diba? Parang basics na lang ito pagdating sa business at sigurado ko alam naman nila yon at kung alam nila, sinasadya na nila yan para at the end of the day, mapag-uusapan, diba? At nandito tayo ngayon. O sunod na tayo sa ITEL PH. Kami po'y nagpapasalamat sa inyong pagsuporta sa live collaboration Tag nyo na ang DTI at nitong July SEC 6, para matingnan natin kung totoo nga o hindi. 2024 with Unbox Diary and ITEL Philippines. We sincerely apology for what happened last night. We sincerely apology. Para sa isang 15.6 million issue, di pa natin kaya ayusin yung grammar natin para mas maging legitimate yung public apology, di ba? We will release 1 pieces of A50 for only Tama nga naman, in 1 pieces nga naman kasi sa naging 10 yung kanilang A50 na nilabas. So yun sinabi niya dito na umaasa sila na may mga tao o mga customer nila na ika-cancel yung kanilang order para hindi na to mapalaki. At ang kapalit daw ay magkakaroon ng complimentary, ewan ko anong papadala, parang thank you note ba o baka mas mahal pa pala, no? Tapos check ko yung price ito A50. Ito yung umaabot sa 5,000 pesos. Hindi naman makabagong makinarya at teknolohiya nakita ko doon. Siyempre, hindi naman ako bayad eh. So, hindi ko na kailangan i-spec review sa inyo yan. Wow, grabe ganda. Ito na ba ang Xiaomi at iPhone killer ng 2024? Diba lagi nila sinasabi yun? So, you get what you pay for. Makukuha mo yung specs na gusto mo sa ganong halaga. Pero yun nga, minsan kasi yung mga tech reviews, hindi siya talaga review. Tech features siya. So, laging positive yung sasabihin nila, yung mga tech reviews, dahil sila ay bayad or isang collaborative effort doon sa product na kanilang pinaplug, ang kanyang ini-sponsoran. So, At bago niyo po i-cancel yung inyong orders, ang na-cancel pala sila eh. direct message niyo po ang Yan, ITEL so- Philippines yan, so TikTok shop pag-direct daw ng siya. inyong contact details. So, kesa maging ano pa to, nagdagdag lang to sa proseso, yung pag-message pa, kailangan ko pa yung message. Kasi may mga nagsasabi, ba't hindi na lang i-cancel doon sa mismong proseso yung mismo order. Since alam nyo naman 10 eh. Pinakita nga niya dito eh. Ito yung 10 official na kuha within those guidelines na makakuha ng piso deal. So, piso lang kailangan nilang bayaran, makukuha nila tong 5,000 worth na cellphone. So, lahat ng lumagpas dito, ito ni umabot yung 6,500. Na kung meron naman kayo nito, di ba? Meron naman kayong sinabi sa live na hanggang 10 lang, yung mismong platform na nagbigay ng paraan para maka-avail pa lagpas sa 10 yun ang pwede nila ipaglaban. Kasi sinabi naman nila magiging scam lang yan o may mali siya pag sinabi nilang, meron 6,500 units kami, pero 10 lang ang bibigay pala namin, di ba? Yun ang pwede mong ihabol sa DTI at SEC. Pero yun nga sila nasa fine line sila ng ginagawa nila para mapag-usapan. Naglilin ako dito siguro 70-30. 70 yung kanyang marketing stunt, 30 yung totoo to. Kasi parang hindi naman siya human error para sa akin kasi meron silang listahan. Meron silang system na sinusunod. Ito na yung sinabi ni Unbox. Wala pang tulog. Wala ka pa bang tulog? Kawawa ka Sobrang naman. daming hate comments. Ganun talaga, pag nagkakamali. Pero, ayun, alam ko, marami tong issue. May nagsabi nga, DTI. Di talaga ako sure kung ano yung mga legalities nito. Pero, one thing's for sure, the brand is in big trouble. Pero ito, nag-apologize na po si ITEL PH. Feeling ko ang gagawin nila dito pagkatapos sa ilang linggo, ibibigay talaga nila yung A50 sa lahat ng 6,500 na units na yun. Pero either pasok na yun sa kanilang talaga marketing budget nung simula pa lang. Kaya kaysa bayaran ko 15.6 million worth na mga influencers, events, di ba? Na ganun din naman, na mas marami pang mata makakita sa akin online kaysa sa mga SM stall o doon sa bahay ng isang influencer, Paul Tech Review, di ba? Ganun din yun eh. At mas marami pang makakakita sa kanila at less effort pa, manpower pa. Isipin mo ilan lang kailangan nila sa one time big time na to. The rest magtatrabaho na yung issues ng kanyang sarili. Yun na yung magtatrabaho sa sarili. Siya na ang bahala kumalat sa gusto niya. Parang malabong ibalik yata ng tao yun. Ewan ko naamoy ko lang talaga ng marketing style. Kasi naamoy ko siya parang brief na 3 araw na hindi na auto-flip. Okay? Huwag na. Hindi ayoko nang panoorin. Sunod na balik ang Para po bang magkaroon ng magandang cellphone? Ito, ang latest na iPhone pala ang 17. Meron siyang budget na camera, unbox. meron siyang camera, meron siyang tunay na tatak na Apple, kaya Oo ano nga. pang iniintay mo? Bili na. Ang galing. Ito gusto ko i-review mo, Unbox. Sige. Mapapatawad ko na to marketing stand kung totoo man yan. Sunod na balita, ito naman, bagong tourist spot sa Pilipinas. So pwede na ilagay sa top 7 wonders of the world in the Philippines. Yung sa Manila Memorial Park,
ni Rico yan. At marami daw doon ng mga nagpapapicture doon sa kanyang tomb. Well, ito artista talaga to. Kaya may mga kanya-kanya sila pinuntahan dyan. At maraming mga nagalit na naghumihingi daw ng clout itong mga taong to. Pero this is open to the public. So hindi wala anong problema na pagpunta doon. Inggit ka lang ba na baka Rico yan? Di ba? Wala ka magagawa. Minsan nag-enjoy lang talaga tayo mainis ibang tao kasi mayroon silang ginagawa sa buhay nila. May mga nagsabi pa doon na para nag-feeling close, hindi naman lahat yung kilala, lalo yung mga bata, diba? Gano'n naman talaga gano'n mo naman masusubukan na isang bagay. Siguro nandun sila sa lugar na yon at naging open na sa public, pinupuntahan nila. Same kilig. Naku, bay ko, nabakhag ka niyang bigla, huwag kang kakabahan. Ang kasotis ito, hindi na siya binasa. Okay, naunahan niyo pala si Claudine. Totoo na ba? Sige, sunod na balita kira. Sige, dire-diretso lang. Bagong marketing spot. Nakatanggap ng katapat. Grabe naman tapak yan. Take. Sipa pala, mahina. Hindi yung sipa ng pikon Mahina ka lang. Ano yan? Ano ang problema mo? Ha? Ano problema mo? Wala boss. Kanina ka pa. Naku, naka-crocs. Mayroong pagkatiwalaan yan. May pangulo ko boss. Ito na boss. Tumigil. Ito na boss. Baka magtropa sila. Dali naman pala. Bigyan mo dapat ng money tsaka Yossi. Para sure di ka na babalikan mamaya. Sunod! Late game. Ito, ganito klase mga phone lang gusto ko. Lalo malaglag na sa lahat. Natapakan na. Basahin mo nga rin. Baka gumagana rin ng ganyan. Behind the scene. Behind the case. BTC. Ito naman pala yung budget na ITEL. Naka-ready lang. Inaantay lang. Basa pa Basa pa sa mga libreng views na nakuha nila sa marketing stunt. Sunod na balita, ito naman yung kumalat na video ni Beanie Aya nung siya ay pumunta sa Cebu. Panoorin natin. Budget kulit. Ito daw. Itong isa daw na to. Si Mr. AJ. Kala ko si Kulit. Si Kulit ba yun? Siya lang ata ito kasi mid-friends. Beanie, okay. So dito daw may mga nagalit kay Kuya na feeling close daw siya doon sa member na to ng Beanie. At naglabas daw ng statement si Beanie Aya doon sa kanyang Instagram. So pumunta siya sa Cebu para mag-relax kasama ang friends at family at nakaband naman daw niya. Pero minsan daw mayroon daw mga tatakbo sa kanya, magpipicture at habang kumakain at post ba in real time, gagamitin yung mukha niya sa mga pages at para sa cloud. So minsan wala pa daw consent niya at mas nakakatakot pa nga pag real time location, pinapakita kung nasaan siya. So syempre sabi naman niya, nag-enjoy naman daw siya sa ganong mga picture taking at meeting a lot of people at masaya na marami daw sumusuporta sa kanya. Pero syempre hindi daw sila lagi nakakalabas at gusto daw niya ng personal time at humanity. So kumalat yon at marami mga nagsabi at magkakabilang panig na syempre ikaw ay sikat, i-expect mo na makikilala ka sa labas. At syempre yung mga fans mo o siguro yung mga talagang super fan mo ay hindi mako-contain yung sarili nila pag ikaw ay na-meet. Ngayon ikaw, hindi mo yun mahihingi sa tao Kasi hindi naman lahat ng tao gano'n ang buhay at hindi nila maiintindihan yung kahit anong gawin mo. Hindi nila maiintindihan ang buhay ng taong ganyan na merong fame at celebrity status tulad nung sa inyo. Siguro kasi 23 years old, kakasimula pa lang nila naging geto kalaki, ay hindi niya mag-gets na yung hinihingi niya ay mahirap ibigay. Ideally, sana ganun Sana ang mga tao may respeto, sana ang tao may respeto sa oras at meron ding walang para-social relationship na nagaganap, pero hindi ganun talaga sila. At hindi mo yun maihingi sa kanila. At kahit anong gawin mo, kahit anong ilang post mo na mga tulad dito na I haven't been active lately social media, siguro, pag lumalabas ka, itago mo na onti yung mukha mo or pumili ka ng lugar na alam mo magkakaroon ka ng onting privacy kasi mukhang club yung pinuntahan niya na marami, kasi po, pagpasok pala niya, may camera na agad sa mukha niya. Diba, grabe nga yung plug nyo, diba? ABS-CBN. So, ang kailangan mo gawin dito, alagaan nyo sila. Huwag nyo hingan yung mga tao na nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan, ng fame. Yung mga fans nila. Wala kayong magagawa do. Wishful thinking. Kaya pwede mo sabihin yan, pero para mo lang yung sinasabi sa pader. Wala yang kapupuntahan. Buhay ID Carrera, pero kita mo nagmamadali sa tumakbo. Regalo ng Hanabishi Appliances. Oh yeah! Merong stand fan with frosted eyeshadow. Wow! Epak!
Kailan ba ako bibigyan ng itong sponsor? Ito, kung ganito talaga yung mga sponsor ko, sasabihin ko to okay lang sa akin eh. Talagang literal, bibigay ako ng Hanabishi tapos mayroong frosted eyeshadow sa ibabaw. Paano tayo mahabol ng DTI at SEC? Dance Fan with Care. Kailangan ko to sa mga pinakita nyo. Papasaya ko to. Electric oven with Lycopene. Dance Fan with stand-up comedian. Ay, kami yun ah. Kasama sila pala sila. Electric oven with 10 Instagram followers. Dance Fan with student license. Ang random tayo na. With washing machine with no therapeutic claim. Dance Fan with birth certificate. With free hair ribbon. Mas nakakatawa pag sumasayaw pa sa likod. Ang random eh. At doon tatapos mga balita ngayong linggo. Nagustuhan nyo ba ang mga balita ngayon? Comment pa kayo down below. Kung tayo like, syempre puntahan nyo na yung ating playlist. James Shopper na babaalam. Shoo!